Mayor. Cup noodles. Gusto mo? Nakakagutom kasi pagka ganitong madaling araw ka nang babantay. Merienda ka na ba? Merienda ka muna, Mayor. Noodles lang. Uy, Guard, sino bang kausap mo dyan? Ha? Sino kausap mo? Mayor. Duty kasi siya ngayon. Duty rin siya dito. Duty ako dun. 24 hours kasi kami dahil may bagyo ngayon. Si Bagyong Karding. Ganun ba? Sipag talaga ng mayor natin, ano? Siyempre. Ganyan ang mayor. Buyat ah. Merinda kaya. Galas Mas pa. tagay, inom pa natin, hindi ka naman. Bagyo natin. Ha? Lagi yung bagyo natin. Mamaya pa raw hapon maglalaan ako. Pero signal number 3 tayo. Okay? Ng update tayo ba? Ngayong kaninang alas 2 yung update. Pero mamayang alas 5 kung malalaman kung signal tayo. Pero dito papunta baler ang tumbok. Pero signal number 3 din sa atin. Sa pool tayo, ano? Sa pool din tayo. Hindi na kayo natulog. Hindi na ako natulog eh. Yung tango. Hindi na rin. Hindi na rin. Nandun sila. Medyo nag-idlip-idlip. Mamaya alas 5 mag-ano rin kami ulit sa kausap ulit namin ng Pag-asa. Baler lang. Baler Pag-asa. Mamayang umaga yan mag-uulan kaya mga bandang alas 11 ang tanghali. Parang umuwi si Pan. May kotse. Si King o Sige ano. umuwi. Puyat yun. Hindi niya kaya magpuyat. Ay, nakatawan. Ito mo na